ay namano pa lang po ng bioessence. Kaya, kumalakas naman siya. And congratulations to Doctora. Thank you so much, Ma'am Rick, for the invitation. And my manager, Tito Noe Abon Santos. Okay. Ayan. Mamaya po may papremyo ako. Kasi papremyo. May dala ko sa likod. Isang washing machine, bagong-bago ate. High-tech. May labandera ng taluhog. Kapukulan po, ating mamiti. Itang ilog. Ayan. Okay. Sana po bumili yung album ko. It's under MCA Music. It's at the Pocho, Kaluguran na ka. Ayan. May nakita ko record party ko. Thank you for listening my album. Pwede po kayo bumili dyan. Dito sa Marky Mall o record party na. Okay. The second album na ako, may Kenny also. And I'd like to give you my first ever theme song. Kung saan po talaga nakita. Kilala ang isang araw muna. I'd like to give you my hit song. Ojo, Kaluguran na ka. Pag-ibig kong sabihin